is magkuhan ko sa among registration, guys. Amo mga classmate dugay kay nakita. Si anak Lino nang sama. Kau sama dulu. Kau sama lah. Ako dire. Okay. Paganda sa paganda ni Nemo. Agay 100 ni. Nya naman ka naman ni Fred. Try na ko ni. Kaway sinsiyo. Ano na? Sorry, bukan man. Dire. Datong ay. Lawas. Tingong si Kay tubig ako lawas. Ini pa. Ini. Sa si Nita Datong naman. Sini kami tunay na mo. Ako na niya sinsiyo. Eh. Sadya dia mato si Edit sa Kang Rico bitaw nga kuan sa kuan. Ito, sigatong ito. Sa sini.
Sige, kausap mo. Ma'am, Silang tulo. kausap mo. Si Edwin, si... Edwin, Sige na, Jess. Bisa to, biyahisa. Ako si Victor. Martin eh, Martin. Sige na yun. Hindi tayo wanita. Ano yung makita mo? Kaya, sa mga tuwing na mag-graduate ka doon. Ano ito? Wala ka nakita. Picture na. Uy, ganito tayo mo lang eh. The next day. Mo dyan nila. Nakausap mo. Ay, tuloy na lang dito, tuloy na. Tuloy na ka. Kuhan. Yan na ka. Ay, bakit? Asa mo Martin? Ano din? Nisuod mo lang din? Nga siya, ni ko siya nga, ni ko sport na. Dala ko kuhan ko. Dala ko Kaya na kaya paingon nga. Padulog daw, iko yun. Padulog daw. Sus, magkaya ko yung sa... Nagtawa lang yung sa... Napulapo ko doon. Uy, ang layo, ba't yung ID, way? Madong, mag-islahaw Hindi kay. ka dito mo pala eh. Mga dyan, padong naman. Mobile na. Wala, ito kuha lang ita, pero... Saan din nagyapon? Wajud ka nasab. Kami, nanampok, natiguan. Wow, eh. Ikaw, maura dyan yung lawas ha. Eh, dako mo ko na. Ano din ko siya? Nya. Ano ko, kanto ko sugar. Pag sugar? Di balik ko. Gamay, di pa rin ako na.
Si Kuan, si Florame. Idol na ako. Idol na ako si Florame. Wala siya nag-usap yan ng istoryahan. Dagan na siya mga followers, subscriber. Dagan na siya sponsor. Pagkasal nila, nagastutan ng mga sponsor. Sa mga abay, dagan na siya mga nitabang na to as luwas. Mau din. Sikat na ba? Nya kusog sa siya mutabang, dakon siya sweldo sa Facebook o sa YouTube. Ako kay naglingaw-lingaw siya ko niya. Gigilian sa ko ba? Lakon niya na encourage. Singing lagi.
oy. Oh, abe. Moto magkabibo, mga iso, pang-ayha, pang-yahili, mga buog sa'yo. Okay, sa now. May po na sa'yo. Ah, liwa to. Kanang for sa set ko. Ikaw set ka. Dili ni madlok sa ubi ra sa mga. Ano ko ba sa kaya sa ngayon kung saan? Ah, ba ay natatrabaho? Ah, okay tayo. Pero ngayon kasi online na. Ah, okay na nga natin. Sabay na ang business ba? Maka-focus po sa trabaho. Okay ba ito ba na nag-ianda mo? Pero napagod lang sa akin pogi. Awad na ka pero kay kanay nga naman no, may start na Sunod sa akong balay. Dayon dire dayon. Dayon na kay Ma. Dayon. Go, sa karon mo, yung balay. Nauna mo suro ka diri sa Digo. Nauna mo ka diri. Ay, pasensya mo sa dominyon. Dasay kayo, oy. Wa pa dai, kami kung kung nanan diri. Edwin ba? Asa ba? Si Edwin. Sa mo ka sa mo. Ang kailan ni Maris Edwin? Ato ni biro. Excuse day ato. Diyan, may kusog dagan, James. Dire ulit ka lang. Ang guwapo sa day na. Dito na lagi po. Ya kay ako te mo drive dai, ako te mo drive lagi dira. Masaan ni non ni. Dire dire. Kasi ba sa ari mo dire oi. Mare, hindi na ko to. Asa. Dire na. Day. Agdahay mo, ang mga ikaw tagbayad. Lagi ako may tagbahay ron. Agdahay bisita. Ah, mga bisita. Tagbahay mo siya. Tagay-ilaw tayo mo bisita. Tagbahay. Dali na, dali. Dali po.
Oh, sige, sige. Training. Kinuha ko niya, bro. Napawag. Dili, dili, dili. Mausap ba yun? Daw mo rin yung busa, oy. Daria, kita na bali nila? Okay, para malikuran nila. Dili, gani. Oh, sige, Kayo sige. lugaran. Di, tamban ko, be. Dili, dili. Plato ko. Ano, ako rin ko lang. Sige. Ay, sas. Marami. Sige, sige, ano maka-relax. Sige lang, okay. Ka na. Bisa mo tala. Ang ko na, okay. Ay, Manon. Tani aso mo tibutan. Ayun, sana. Pahinungan. Ato hiwaan. Gamay rin eh. Ano yung nakuha siya? Pahinungan ko sa siya. Na. Sorry, anak dahil, ikaw lang dahil. Wala ko sila dito ko ba siya kasoy? Sa nga sa awang gagawin sila po dahil. May buntay na doon niya. Mag-pray sa sabi ko ng take sa phone. Taning katulik ko pang Patuloy. Father God, salamat ng kabuntagan, Ginoo. Salamat sa grasya na ihatag mo. Labi ng Lord sa mga safe travel, Lord God. Salamat nga ningadlaw, Ginoo, happy me nga naghihimaman sa usa na mo, Lord. Sa among batchmate, labi ng Lord sa among President, Lord, nga doon nagyay tayo nga nigahin para karon sa pag tapok-tapok na mo, Ginoo. Ni pagkaula sa Lord, ni kabuntagon, Lord, ang ipasalamatan, Ginoo, nga ikaw magpanalangin, maghahatag ka mas ko kadikon sa panlawas, Ginoo. Sa ngalan ng Ginoo Jesus, amen. In the name of Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Kana, ako dito kamarin ako dahil. Sa ganito spring, nanawag din ako. Ang may plato, binae. Nagbayad, binae. Wala mo pasok. Oh, dili na, dili na. Sige, kita naman nila. Ako, may plato dito. Oh, dili, plato din. Oh, mga singer lang yan. Atong pa-answer, mga singer. Mga singer. Ako na hindi pa paano araw. Kapusok ano? Nagpuso na tayo lagi. Nagsanod. Oh,